Tagalubang. Tagalubang. Yun ang pagigkan natin sa farmers. Farmers, wala si Cyril at Cyrus dahil may masamang pakiramdam. Ngayon ay dalawa kami lang kay papang niya. Sa farmers. Ano masabi? A few moments later. Lalim ka, partner! Woo! Lalim!
Narabaw mo lang ito. Makita. Tan, Maroy. A few moments later. Papakuluan natin ka-farmers, tsaka lilinisan para tanggalin yung pakpak at paa. Iluluto na ni Papa ka-farmers, wala nang pakpak at paa dahil nalinisan na namin. Kunting tubig, bawang, asin, suka at bitsin ang gagamitin natin sa pagluto ng salagubang.